Mas ikaw ang kanami, nung hindi mo ko pagpagdinagyan, ano, kay estudyante lang ko, nung. Guys, kuya ko tarong, hindi ko mabutasa na. Huya-huya man to sa course na. Log ako Dali na nung. lang ito, doktor. Ito ang bus number. Kung gusto mo, social media para Size malaman. niya, size niya. Collision ko, size niya. Eh, ang... Wala ka naman Okay lang ko lang yun. Arang ticket ko. Pero nung may business, no, hindi... Arang ticket ko. Ay, hindi ko na nakabalo magka-tao ka na nung, kaya ikaw na lang kaintindi. Kaya hindi mo magpapagsugi-suga nung. Kaya hindi mo man ako pagpagsugi-suga nung. Hindi mo ko pagpagsugi-suga nung. Kaya sakto yung ako nung. Ay, ang layo plang ng estudyante. Wala kakahatag sa akong 500. Ganyan to sa ginhatag ko nung. May nakakita, may nakakita. Hindi siya magbinutig, hindi siya magbinutig ang ingod ko. Nagaog-gaog mo na si Billy mo. Hindi, tanang ko ta, ang ingod ko, hindi ko nikilala, tanang ang nakita. Hindi ka mabilutig ko, nakita mo, wala. 500 ah. 500 siya lang. 500 gani, oh. Apat siya, nagsaka sa nilang. Pinyentos ganing, yung tauna. Ariyo, natap unit ko lang ticket ko. Naka 500 ah. Pinyentos ang gitao. Size ito. Eh, hindi na magbinutig ang upod ko, hindi ko nikilala kung sino man niya. Pinyentos ang gindaho ko. Oh, Alawas ko pa. Ah, Titing ko lang pangita ang 500 mo ko ang nakakatagay buta sa imo na may gindaho ko sa imo. Iyon na yung problema nung. Hay, ano ka magiging klase nung katabo nung? Bibigyan mo lang. Hindi ko magibino, ay allowance ko pa to. Allowance ko pa to. Mga na yung wala. Okay mo. Hindi mag-atag. Ah, May alat ako sa... Siyempre, ay, hindi mo man kuno pumaagano yung allowance ko pa to. Pagpaglayan pa to sa gindikanan ko. Nagkaroon ako naman, ikaw lang hindi ka biyahe. Hindi nung sa iya tala to nung ako. Di ba tura na? Sige na, ito tura na. Sige na, sige na. Hindi nung Sige na, sige na. ay maana dyan na siya yakap ng budo sa mga estudyante ya. Kita mo sobrang ginamo. Hindi ba? Hindi ka talapang na. Hindi anong Ay, sus. Sige na, yan. 1.5 nung. 1.5 ang allowance? Oo. Tipi lang. Ganyan ko ang ginagindaho ko sa iya. Check na lang sa legal. Picture na lang sa akin. Ano sa manis.